Hi guys, welcome back again to my YouTube channel, and today guys, other gameplay naman tayo guys. Maglaro naman tayo dito. So, mayroon akong bago guys. So, maglaro tayo today guys, Asphalt 9 Legends. So, try natin to kung manalo ba tayo dito o hindi. Tingnan natin. Dahil bago pa ako dito. So, tara guys, samahan ninyo ako sa aking paglalaro guys. Let's go! Dito tayo guys sa dipping down. Ano ba tong dipping down? Deep in the mountain. Okay, tingnan natin ang mga card dito. Okay. Let's see. Balik siya. Okay guys, play na tayo guys. Yan. Dipping down. Ito. Yan, ang ganda ng car. Ang bilis. Ang ganda dito. Oh, tara! Oh my goodness. Woo! Grabe. Wow! Bye! Yan, nice dito guys. Ang ganda dito. Wow, nice. Woo! My God. Woo! Ang daming jumping dito ha. Woo! Yeah! Finish line! Yan! Manood tayo ng replay. Ano bang replay dito? Anong nangyari? Yan. Wow. Ang ganda. Grabe, ang bilis oh. Yan. Try ninyo guys. Kung gusto kayo maglaro ng Asphalt 9 Legends. Gandang laro to guys. Mayroon din to sa iOS. Sa phone o gadget, iPad. Tablets. Oh, nice. Nice ang view to. Parang totoo. Realistic. Yeah, finish na guys. So,
yun lang guys ang share ko ngayon guys. So sana nagustuhan nyo at sana din na-enjoy kayo guys. Kung bago kayo dito guys, don't forget to subscribe and see you next video. Bye bye. Claim muna natin to. Okay guys, that's it and see you next video guys. Bye bye.